Hi! Welcome back to our channel. This is Leverick, Pigao, aka Amber, and for today's video, mag-haul tayo ng mga pinamili. So, nag-shopping na naman po tayo at gumastos na naman po. Diyos ko po. Ay, wala na nga kapera-pera, gumastos pa. Pero ayun nga. And, meron akong isa pa. Doon napagod ako, kararating lang namin. Galing sa market kasi doon nga kami namili. Tapos inayos ko pa yung globe ko, yung Gcash. Kasi nagka-problema ako. So, ayun. If you haven't been subscribed yet, please click on the subscribe button. At huwag mo na din kalimutan ng notification bell para ma-notify ka if I do have new uploads here on my channel. And without further ado, let's start in 3, 2, 1. So, ayun na nga. And, ito, namili ako sa sa market. Ngayon lang, kadadating ko nga lang. Kita nyo naman, sobrang haggard pa. Kasi kadadating lang talaga dito sa bahay. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga pinamili. Mag-haul tayo kung ano yung mga pinamili. And before that, nabanggit ko dun sa aking CHIPIPAY skincare haul, yung about sa MAXIPEEL. And I received a response from them kasi what they did is regarding the video that I sent from them. So, I sent them an email to this email address. I-flash ko sa screen. And dun sa email na yon, sabi ko sa kanila na ipapakita ko dito sa screen ulit kung ano yung binigay ko ng message sa kanila together with the link na isinend ko dun sa aking CHIPIPAY skincare haul. Tapos, after nun, siguro mga after few days, ngayong araw na to, kanina, naka-receive din ako ng email from them. And, i-flash ko sa screen kung ano yung email na na-receive ko from them. So, ayun nga. Yun nga yung na-receive ko na email. And, luckily, kasi napaka-responsive nila. And, thankful naman ako kasi syempre hindi ako nakabili ng ng expired na skincare or expired na mga gamit as per them. Hindi daw sila expired. Kasi sabi nga nila, it's manufactured date daw yun. And, okay, sige. So, what I'm gonna do is, I will be using them on my face. And, of course, hindi naman lahat ng ginagamit natin is pare-parehas ng effect sa ating skin. So, ako, super sensitive ng skin ko. Konting pagbabago lang na ginagamit ko sa mukha. Like, yung kung hindi ako sanay, nagkakatagyawan talaga ako. As in acne, ganun. So, nagtatry ako mag-skincare and luckily, nawawala na naman yung mga acne. Tapos yung mga pimple marks, yan nga, may tumutubo na naman. Yung mga pimple marks ko is nababawasan na din yung mga dark marks. Nababawasan na siya and nagla-lighten na. Thank you so much dun sa mga ginagamit kong skincare. But of course, they are not sponsored. Meron akong mga pinamili dito. Ang nangyari kasi, technically, the main reason kung bakit kailangan kong pumunta sa market is para ayusin yung aking globe Gcash. I-discuss ko sa iba ko pang vlog kung paano gagawin, kung anong gagawin nyo kapag kunwari may Gcash kayo, tapos ang nangyari is na-transfer nyo sa maling number yung pera. I-discuss ko kung ano yung mga dapat nyo gawin. At ayun nga, para alam nyo kung paano ang dapat nyo gawin. Okay? So, let's start na dito sa ating haul. Pagkatapos ko dun sa globe, dumaan ako sa Watsons. So, ang atin nyo, naging marupok na naman. Naging tinawag tayo ni Watsons, pumasok naman tayo. So, pumasok ako sa Watsons and ayan po ang resibo natin. Diba? So, let's start. Siyempre, unahin natin yung mga pinamili natin kung saan ako unang pumunta. Kundi sa Watsons. Mabigat siya, des. Ayan o. So, dito sa tagig, hindi pa masyadong mahigpit ang plastic. Kaya maraming plastic pa rin dito sa tagig. So, ayan. So, syempre,
ako ay suking ng buy one take one. Bumili ako ng buy one take one na hand wash. Hand soap. So, ang binili ko is yung green tea kasi favorite ko yung amoy ng green tea. Ayan. Ito yung isang scent tapos ito yung isang scent. Watermelon and green tea. So, parehas ko silang favorite. Gusto ko yung amoy nila. Ayan. So, ayan. Hindi ko alam kung ano ko nang gagamitin itong watermelon. Pero bahala na. Tapos, syempre, dahil nga ako suki ng buy one take one, bumili na naman ako ng buy one take one. Ito, body scrub. From Glamworks. Oh! Ito palang hand soap is 159 pesos. Oh, hindi ako nagkakamali. Oo, 159 pesos buy one take one.